Good day once again mga amigas and welcome back to my memento. This is your amiga Gladys. So today guys, pakuyog ko ninyo, maglakaw, maadto ko sa office. Sa nag-assist ako ang mga luggage, so I need to send them the documents para sa customs clearance. And amazingly guys, na-amaze ko kay ilang office is just a residential address, kana siya mo ng balay. Niya na ay mga offices, several offices ana guys. Niya na ay mga mailbox sa gawas. So mura siya og shared office. So imagine, efficient sila sa cost, efficient sila sa operations. And amigas, imagine that day, wala sila sa office. I texted and called them nga naanak ko sa address. And they just replied to leave the documents ani nga mailbox. So imagine guys, you just have to leave your documents and it will be received by them safely. Mall. Another mall. In this area near the Mammoth Hotel, daghan kay siyang tao guys because naadiri mostly ang stations na ay stations for the light rail and naa station for a train. Then naa sa daghang mga buses. But before that, eating time set guys. Tanawa. Chicken salad. Lami kay grilled chicken plus sweet potato fries. Nag-grilled dimik fries guys. Dinaasad ang katong potato nga not sweet. Patatas gid siya. And of course, burger fries, and chicken salad. Kaon na sa dinyo hang amiga. Gimingaw sa French fries. Lami kayo guys kay ilhan ko di mga fresh. Ug tinuod jud siya nga patatas. So lingaw kaayo ka guys. Ug kaon ani kay lasang patatas gyud. Lami pagid kayo ang grilled chicken plus the salads and greens. Busog na sa dinyo hang amiga ug happy na ang iyang tummy. So, we decided to make a stroll inside Mammoth Mall. Same or good po sa ato sa Pilipinas guys, na the body shop, na mga brands. In fact, sa ato ang mall, mas daghan pa kayo ang mga brands compared sa akong mga nakita diri no. Halos tanan sa ato ang mall, kompleto ang mga brands nga na inside the mall. Pilipinas lang malakas. Amigas, I bought 3 jackets for only 4,000 pesos. The red one, then ako'y brown, then asat ko'y gray para pang OOTD. Remember guys, the first few weeks I was in Budapest, katulad yung fluffing nga gray nga napalit na ko sa Uniqlo. And how much was that? It was 3,490 versus the 4,000 nga tulo na kabuok. Kasakit ba? Same price pero ba 1 versus 3 jackets na. Then amigas, I also discover this half price, as in they are branded, and then I checked their original prices online versus their prices.
true 50% off gyud siya guys. For example, katong Nike nga Zoom Air, it was 6,000 original price, and ang baligyan na lang nila diri is 3,000. So more or less naapad yung 50 to 70% off. The problem lang guys is that mura siya og mga nahabili na lang ang mga sizes, kay depende na lang kung naa kay mga sizes nga nindot nga mapilian nimo. So barato na gyud siya kaayo guys.